Biyahe kasama si DJ Lala, aarangkada na. So this one was sent to us over at our Facebook page, DJ Lala Banderas. My love, ito po ang biyahe ng buhay ng isang babaeng itatago na lang natin sa pangalang Leia. Hi DJ Lala, I badly need your advice. Ano po bang gagawin nyo if you were in my place? We are near 6 years in our relationship, yet hindi pa ako nakakapunta sa kanila. Di din ako kilala ng pamilya niya. His mom knew me or knows me, pero palagi lang akong inaaway sa chat. I don't know what to do. Sana po mapayuhan niyo ako. Thank you and more power to your show. Alam mo my love, yung ganitong problema, if you have tried to patch things up sa family niya, if you have tried na, alam mo yun, to be closer to them, nagtry ka na ayusin yung relationship mo with his mom, nag-effort ka na sabihin sa kanya na gusto mo makilala yung pamilya niya. Kapag meron ka ng mga efforts na yon and yet parang walang nangyayari, do not look down on yourself na parang ikaw pa yung may kasalanan, na parang ikaw pa yung may kulang. Kasi dapat yan yung partner mo yung gumagawa din ng paraan to make it happen, not just you. Kasi it's his family. It's his mom. Dapat siya yung tumutulay para magkaroon ka ng magandang relationship sa family niya. Hindi mo din naman masabi na yung 6 years na yun naglolokohan lang kayo kasi hindi naman kayo aabot ng 6 years kung wala namang something real sa relationship ninyo. I don't also wanna assume na meron siyang tinatago, that's why hindi ka mapakilala sa pamilya niya. Siguro kulang lang sa tadyak yung jowa. And when I say tadyak, I do not mean literal na tadyak. I mean, you have to nudge the guy na, hey, I think this year it's time for me to meet your parents. Meet your family. Your mom already hates me as it is. So imagine kung paano niya pa ako lalong nahi-hate kung sa loob ng 6 na taon ni minsan hindi ko nakilala yung pamilya mo. Hindi ko nakasalamuha yung pamilya mo. Hindi ako nagkaroon ng tsansa para alam mo yun, ipakita man lang sa kanila yung kagandahan ng ugali ko, maipagluto man lang sila, o diba, mailibre man lang yung mga pinsan mo or mga kapatid mo sa labas, mag-celebrate man lang ng birthday with them, ma-invite sila kapag meron akong surprise birthday para sa'yo. Pag dumadating yung Christmas, ganyan, yung mga special occasions, mano man lang, diba, makapagbigay ako sa kanila ng something kasi birthday nila at gusto kong makisama sa pamilya mo. I do not have those options. I do not have those choices. I do not have those chances because you are keeping me from having such. Naintindihan mo ko, my love? It's by time you put your foot down and tell your boyfriend na, hey, this year, kailangan makilala ko na sila. This year, kailangan magkaroon na kami ng proper introduction. Kasi ako, naranasan ko na, my love, na even if na-introduce ako dun sa family niya, even if na-introduce ako dun sa mga kapatid, ganyan, sa pamilya, naranasan ko na yung part na hindi ako gusto. It's very obvious na hindi ako gusto. In any chance or any occasion na pwede niyang iparamdam na hindi niya ako gusto, ipaparamdam niya yun. It's not just one person. It's people. Dumating ako sa point na parang question ko yung sarili ko na, am I really that bad for you to hate me that much?
Ganyan ba talaga kasagwa yung ugali ko, yung pagkatao ko, or yung arrive ko sa'yo for you to hate me that much? Pero not once, my love, not once. Mind you, not once. Sa loob ng 4 na taon, not once. Hindi ako sumagot, hindi ako nag-retaliate, hindi ako nagalit. Hindi ako nagpakita ng hindi maganda. Gusto ko kasi up until the very end of that relationship, wala man siyang masabing maganda sa akin. At least wala siyang masasabi na naging masama talaga intentionally yung ugali ko sa kanya. That one I want to keep for myself. Labanan ng prinsipyo na hanggang sa dulo I tried my best to patch things up. Now kung hindi man yun nag-work, hindi man siya nag-end the way I want to, hindi man siya nag-end the way I hoped for, at least alam ko sa sarili ko na I did everything I can possibly do. Wala na akong kailangan pagsisihan pa na sana nagtry ako. Sana hindi ko siya sinagot. Kumbaga, kahit yung ibang tao, hindi nila masasabi na may mali ako sa part na yun. Even yung partner ko cannot ever say na may mali ako sa part na yun kasi ni minsan, hindi ako nagpakita ng kasamaan ng ugali sa mga taong masama yung ugali sa akin. So I want you to do the same thing. I know na sometimes yung mga banat niya, yung banat ng mommy ng boyfriend mo can be unreasonable. It can put you over the edge sometimes na parang, saan ba nanggagaling to? I mean, anong ginawa ko sa'yo? Ba't parang mang galaiting-galaiti ka? Yung mga ganon. I know sometimes ang sarap ng pumatol kasi mali sila. Ang sarap ng sumagot kasi hindi na nila naiintindihan yung sinasabi nila. But do not. Do not. But don't. O, diba? Huwag kang sasagot, my love. Up until the very end of that relationship, kung mag-end man yan or hindi mang mag-end, up until that very time na magkakilala kayo, magkasalamuha kayo, huwag kang magpakita ng kahit anong kagaspangan ng ugali. Hayaan mong sila yung maging magaspang yung ugali sa'yo, but ikaw, huwag mo yun ibabalik sa kanila. Huwag mo ipapakita yun sa kanila. Tiisin mo yung kayang tiisin. Now, my love, if you cannot continue anymore with this type of relationship na you don't even understand kung bakit hanggang ngayon ay wala ka pang meet the family part dyan sa relationship ninyo, then my love, again, ulitin ko yung sinabi ko kanina, put your foot down. Bigay ka na ng ultimatum sa partner mo. Nasabihin mo, if this relationship is going dun sa estado na I think it's going, there's one thing na we have to cross out na. Kasi kung hindi pa natin to makocross ngayon, let's just end it right here, right now. I have no problem with our relationship. I just want to secure myself na hindi ako, alam mo yun, hindi joke time tong ginagawa ko na may pinatutunguhan. Gusto ko lang na nakikita na yung mga taong nagmamahal sa'yo, mapasaya ko din. Gusto kong makilala kung saan ka nanggaling. Gusto kong makilala yung mga taong tumulong para maging ikaw yung taong minahal ko. I wanna do that and I can't if you'll continue to stop me. So if this is as serious as I think it is, then let me do one thing. Let me in. Papasukin mo ako sa buhay mo. Kasi kung di mo ako papasukin sa buhay mo, wag na lang. Wag na lang natin to ituloy. Wag na lang tayong mag-continue. 6 years is long enough for you to try and let me in. If wala ka pa ring tiwala na kung ano man yung papasukin ko sa relationship natin is something that I can handle, then let's just end it here. Naintindihan mo ko, my love? You give that guy an ultimatum. You are not asking for too much. You are just asking him to open the door and let you in. And there's nothing wrong with that. Sometimes kasi in order for us to get what we want, sometimes we just have to say it.
kahit pa minsan nagtotonong nagde-demand na tayo, there's nothing even wrong with it. So kung sabihin niya bakit ka nagde-demand, sabihin mo na lang, yes, nagde-demand na ako. It's not even for you. It's for him. Kung nakipagkapwa-tao ka ba sa pamilya niya, sino ba ang mas magiging maganda at magaan ang buhay? Ikaw o siya? Kung ipinagpatuloy mo bang i-patch yung things up dun sa nanay niya, sino ba ang mas makakahinga ng maluwag-luwag? Ikaw ba o siya? Di ba siya naman? Still, this gesture is something that you are doing for him. So I do not understand why you cannot demand para makilala mo yung pamilya niya. Naintindihan mo ako, my love? I know na yung ending things up is not always the solution in every issue. I know that. I understand that. Pero sometimes kasi, in order for us to get what we need, para sa isang relationship na parang dun na papunta, you have to give people ultimatum for them to make up their mind. It's either you do this or you don't. Kasi we are wasting time. Claro? Claro.